Gagawa tayo ng Fruity Cathedral windows! Ito ay bagay na bagay para ngayong Pasko sa handaan man or sa negosyo. Para sa written ingredients, please check description box. Alam ko, busy na kayo sa paghahanda para ngayong Pasko, pero huwag niyo din kalimutan na maghanda ng dishwashing liquid dahil ito ang kapartner natin sa mga hugasin. So if you want to get your Joy Antibac, get them online and use my code FLASH here. Para sa ating crust, meron tayong crushed graham crackers at melted butter or margarine. Para naman sa ating cream mixture, meron tayong all-purpose cream, condensed milk, gelatin at tutunawin natin ito sa boiling water. At syempre, kailangan natin ng fruit cocktail or pwedeng gumamit ng fresh fruits. So, ang unang gagawin natin ay ang crust. I-combine natin ang crushed graham crackers and melted margarine. And yes po, pwedeng gumamit ng butter na unsalted. Haluin lang natin ito ng maigi until ma-incorporate natin ang dalawang ingredients. And again, mas maganda kung haluin mo siya gamit ang iyong kamay para mas ma-feel mo yung texture kung okay na. Tapos, maglagay tayo ng 1 tablespoon ng ating mixture sa ating molde. And then, i-press natin to pack it tightly. And yes, pwedeng gamitin ang daliri sa pag-press. Ang gamit ko mga molde ay yung mga puto molder natin. Pero kung anong available sa inyo ay pwede naman, gaya nung pang cupcakes or pang tart. Ang size ng ating mold ay 2 ounce. So ayan, eto na sila. Ilagay natin sa chiller until mag-set ang ating crust or until ready to use. And para hindi masyadong malaki ang makain na space ng ating mga molde, pwede mong pagpapatong-patungin. Ngayon naman, tunawin natin ang gelatin sa mainit na tubig. So ang tubig na dapat gamitin ay kakakulo lang. Haluin ito na mabilis until matunaw ang gelatin. Again, ang gelatin po at gulaman ay magkaiba. Sa isang malaking bowl, i-combine natin ang all-purpose cream, condensed milk, at dissolved na gelatin. So, sa all-purpose cream, condensed milk, at gelatin na gagamitin ay pwedeng gumamit ng kahit na anong brand. Sa condensed milk naman, kung nakukulangan ka sa tamis, pwede kang magdagdag ng asukal. Pero kung condensed milk din ang idadagdag mo, magdadagdag ka din ng gelatin. And then, haluin lang natin ng mabuti. Ngayon naman, maglagay tayo ng fruit cocktail sa ating mga molde. I-divide mo lang equally ang fruit cocktail sa 45 na molde. At lagyan na natin ng cream mixture ang bawat molde. Same sa fruit cocktail, yung ating cream mixture ay i-divide mo equally sa 45 na molde. And then, i-chill natin ito overnight para mag-set. Kinabukasan, tanggalin na natin sa mga molde para mailipat natin sa cupcake liners. Ilusan lang natin ang top na bahagi ng ating cathedral para madali nating ma-scrape sa gilid. And huwag masyadong deep para hindi mo madamage ang ating crust. Sa mga nagtataka kung bakit hindi tayo naglagay ng cupcake liners sa mga molde, kasi kung direct nating ibubuhos ang ating cream mixture sa ating cupcake liners, didikit siya at hindi magiging maganda ang itsura. And then, tanggalin natin sa molde. At para matanggal ang pagkakapit ng crust, i-press mo ang bottom part ng molde para ma-release. At ayan, so ilipat na natin siya sa ating cupcake liner. Tapos ayusin lang natin para nasa gitna ang ating cathedral. At i-press natin sa gilid para hindi maging loose ang ating wrapper. At ayan, eto na ang ating Fruity Cathedral windows. Siguradong perfect ito sa kahit anong handaan. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Pero honestly, kanina kumain na ako ng 3 kasi hindi ko mapigilan yung sarili ko na tumikim. So ngayon, syempre, titikim tayo para sa inyo. So gusto nyo makita na walang wrapper. Ganyan yung itsura niya. Ayan. So makikita nyo yung ating base na crushed grams. Tapos, and then makikita mo yung ating fruits. Diba? Tikman na natin.
See, kahit nakatikim na ako kanina, parang, ang sarap. Yum talaga. Parang marami na makakain ko ngayon. Alam niyo yung tikiman natin, nagiging kainan. Sarap. Sarap talaga. Alam niyo bakit nagugustuhan ko siya? Kasi hindi siya ganun katamis. Which is yun nga, parang nakakaengganyo siyang kainin ng kainin. Hindi siya mabigat. Yung feeling na light lang, ganun. Sarap talaga. So, perfect to ngayong Pasko, sa New Year, at kahit sa iba pang mga okasyon. Kasi, madali lang siyang gawin. Kasi yung lasa niya para sa akin, hindi complicated. Alam mo yung parang simple lang. Mapapakain ka talaga na mapapakain dahil hindi hindi strong. Alam mo yung napaka-balance lahat nung inilagay natin. And oo nga pala, kung ayaw mo ng fruit cocktails yung ilagay at swerte na makakuha ka ng magagandang klase ng mga fruits, pwedeng yun ang ilagay mo dito. Like siguro kiwi, dragon fruit, yung hindi din mga matatapang na lasa ng mga prutas. Bagay na bagay sa ganito. Oh my God, ang sarap niya. At hindi ito yung usual na cathedral window mo na, di ba naglalagay ng pineapple juice? Hindi ganun yung lasa niya. Kaya, ano siya, yung parang creamy na milky, ganun. Pero nasa light na nasa light na side. Kaya, ang sarap. Feeling ko kung ako bibigyan ng isang box ng ganito, ako lang makakaubos. And sa tamis, para sa akin, tamang-tama lang. Pero kung gusto nyo dagdagan ng tamis, pwedeng maglagay kayo ng sugar mismo doon sa ating liquid na mixture, or pwede din doon sa ating crush gram na crust. Pwedeng doon kayo maglagay ng brown sugar, ganun. Or kung gusto niyo din na lagyan ng cinnamon powder yung ating crust, okay na okay. Oh my God. Gusto ko pang gumawa ng ganito, ibang version. Ang sarap niya. 3 na. Nako. Kanina 3, ngayon 6 na lahat. Sarap talaga niya. And yeah, syempre, sa naghahanap ng Christmas na negosyo, pwedeng itong gawin. Kasi nga, ang dali-dali lang. Tapos, ang mga sangkap, ang dali lang makita sa grocery. Diba? Fruit cocktail, crush gram, all-purpose cream, condensed milk, yung ating gelatin. Sa nagtatanong kung pwede ba ang gulaman, pwede naman, pero iba talaga yung texture na magiging result. Ito kasing, ang texture kasi kapag gelatin yung gagamitin mo, andun yung parang malambot na na texture niya. And for me, mas okay yung texture ng gelatin kapag yun ang gagamitin mo. Malambot kasi siya. Kapag gulaman kasi, medyo makapal yung dating ng kapag gulaman yung gagamitin. So, for me, mas okay si gelatin. And oo nga pala, kung ayaw nyo ng ganito kaliliit, pwede nyo ilagay sa mga clear packs. Ito ay nasa 250 ml, may 500 ml din kung gusto nyo, or kung gusto nyo microwavable na round or square or rectangle. So, kung gusto nyo ganito yung ibebenta nyo, ayan. Diba? Pwede din. At kung gusto nyo naman na kasi wala kayong mga ganito, pambahay lang naman, pwede din dun sa mga lalagyan nyo, mga kahit anong container, pwede. Yung mga mababa lang. Pero pahaba or pabilog, pwede po yun. And again, sa gustong magnegosyo ngayon nito, pwede. Kasi nga diba, ang kulay niya, napaka
colorful, Paskong Pasko. So, yes, pwede naman siya kahit anong okasyon, like birthdays or pwede Valentine's Day. Pwede nga kahit mga ordinary na araw lang, pwede din kasi nga masarap siya. Sa ganitong box, 12 pieces or 1 dozen ang mailalagay mo. Meron lang yung space dito kasi nga slant yung pagkakalagay ko. So, yung sumiksik dun sa baba. Pero tamang-tama lang na 12 talaga yung mailalagay mo dito. Pwede din square yung pag-cut mo. Pero kasi, kung makahanap ka ng square na mold, kasi yung ating molder na ginamit ay yung pamputo, kutsinta, ganun yung ginamit natin. So again, talagang marirecommend ko siya na magawa nyo kasi first, ang dali lang makita ng ingredients. Pangalawa, ang dali lang niyang gawin. Pangatlo, ang sarap niya. Pang-apat, bagay na bagay sa Pasko. Pang-lima, masarap siya. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang gawa natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And again, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. Ang nagawa natin ay 45 pieces. Ang cost per yield ay 6 pesos and 34 cents. Pwede mo ibenta ang 1 dozen ng 100 to 120 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang cookies and cream pandesal ni Miss April. Ubi cheese graham float by Miss Ems. Eto naman ang Bass cheesecake ni Miss Anna. Eto naman ang custard cake ni Miss Galang. Butterscotch by Miss Cyril. Eto naman ang pineapple upside down cake ni Miss Elizabeth. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Ako ay masaya dahil naging parte ng buhay niyo ang Kusina Chef. Kayo talaga ay inspirasyon para lagi akong may gana na gumawa ng ating mga recipe. Salamat talaga sa suporta na binibigay niyo lagi at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!